welcome to my channel mga lamion. It's me, Salary ng Kahapon. Please subscribe my channel and don't forget to click the button bell of notification notification para naman na sa susunod na video ko malalaman nyo na may nailagay si Bibang dyan as Salary ng Kahapon. 1, 2, 3, come on! May i-share lang ako kasi yung kanina magbisaya ko kay Bisaya jud ko. Kay ganina akong amo nga lalaki is nagkuan siya, nag-PM siya sa mua adwa sa kong kauban. Gipasa niya kay usik man gud migmas. Usik migmas ba labaw pa nang magsigita gawas-gawas samot na sa kuha nga permente ko sa gawas diya sa kaning kuan mahuman diri human og kaon sa mga kamil sa ilahang kay gumikan Ramadan karon. Maglaag ko din sa gawas ubanon ako akong alaga kay dili lagi makapuyo sa sulod sa amo ang balay. So na siya nakita sa iyahang kuan. I don't know kung asa niya nakita basta kay gipasahan mi niya video. And then sa iyang pagpasa sa video is murag na kuan ko ba kay murag need ni siya nga makita pud sa uban sama nako nga kaning sama sa tuang kuan sa aning kalibutan na di ba kalibutan daw oo naman kasi pandemic di ba kuan kay permintita kuan sa kaning unsa ni mas problema na to ang mas so mas so nakoy nahimo siya charing, diba? Habalumon sa ni, medyas rani, madaan man o bag-o, basta limpyo, okay kayo. So, karon tudluan tamon saon pagkuan, unsaon siya paghimo, simple lang kayo, as in simple lang kayo. So, ang inyuhang angay buhaton, kung naaman mo'y medyas, use or not. Basta na mo'y medyas, basta limpyo lang, dili gikan sa inyo. Pero kani limpyo ni ha, kaning bagong mga palit sa kong amo ba nga wala nila nasuot adtong pagtingtugnaw diri sa Middle East. Gipanghatag niya sa amoa. So maghimo ta karon og medyas ni siya ha, medyas. Clear, no? Clear. Kailangan lang nato nga natay medyas o natay gunting. So, karon ato siyang ikat. Para naman nga makatabang ta sa uban, di ba? Para matulungan natin din yung iba na kung sakali na gamit talaga tong mask kung wala kayong walang pangbili. Tapos para sa safety din nating lahat, kailangan nating magsuot ng mask. 'Di ba? Kaya dapat siya ha. So ikat nyo dito. Sana yan. Pwede rin pwede rin isa-isahin pero gusto ko yung dalawa talaga. Dami na naming nagawa, hindi ko na picturean andun sa taas. So, ikat natin siya hanggang dito. Kawawa siya pero kawawa kasi bago. Pero okay lang ngayon. Ayan, naputol ko na, di ba? Naputol ko na. So, ngayon, itong putol, ito na. So, ganyan yan. Putulin din natin dito. Okay? Putulin. Putlon. Mahirap magtagalog. Basta lagi magtagalog. Kunti lang. Basta alam niyo na, maintindihan lang. Ayan, di ba? Pero parang nahabaan ko ata siya.
Tapos, i-fold siya. Ganito yan kanina. Ganina. So, bisaya na lang dyan ko. So, ganina, anak na siya, di ba? Anak siya. So, kay giputol na nato siya diri. And then, anaon. I-fold nato siya like this. At saka, ikat natin siya dito. Ikat natin sa dulo. Clear ba? Cut natin sa dulo. Huwag niyong i-diretso ha. Konti lang. Magtira kayo ng konti sa dulo. Dito din. So, para medyas to ha. Medyas. Use or not. Oh. Kitams? Diba? Ayan. May ano na ako. Ganda siya, promise. Maganda siya, promise. I-try niyo sa bahay niyo i-try niyo dyan sa bahay niyo. Mas nakaka-save pa tayo. Tapos, naaano pa. Parang safety talaga siya. Sarap. Ang sarap sa pakiramdam. Parang hindi siya tulad ng yung normal mask lang. Yung binibili sa tindahan. Ito, ang mas nakakaganda nito, pwede mo siyang labhan. 'Di ba? Pwede mo siyang labhan. Kaya, pwedeng gumawa ka ng dalawa. Katulad nito, ginawa ko to kasi akin to. Gumawa kami kanina. Ang dami ng ginawa namin kasi yung alaga ko is apat yung nagsusuot. Tapos sinanay pa at saka yung tatay ko, yung amo kong dalawa. So, gumawa kami kanina sa kasama ko. Gumawa kami ng tagtatatlo sa kanila. Kasi panay labas eh. Tapos pag uwi, labhan. Tapos pagbalik, may maisusuot na naman sila. Diba? Tapos ko na rin nagawan yung kasama ko. Yung akin na lang. Ito yung akin. Oh. Charing! Oh, diba? Tapos may gawa din akong puti kanina. Mas gusto ko yung puti. Kulay puti. Oh. Diba? Ang ayos. Kaya, thank you for watching. And don't forget to share and subscribe my YouTube channel. At saka like. Salamat and God bless!